go there because they know na makukuha nila yung information or may mag-a-assist sa kanila sa pangangailangan nila. Meron pong electric fan na malakas. Good morning. Hello guys. Today is Friday. Wait. Sorry, pasensya na kung nakakatakot ang itsura ko. Hindi ko alam paano ko ayusin tong pagawa ako ng kape. Please, thank you. Ayan. Hello guys. Good morning. Haha. I found my tripod. Hi guys. Today is Friday, 24 ng April, 9:35. At tayo ay mag-get ready for a Zoom meeting kasi that's our life now. I'm just gonna show you kung paano tayo pwedeng mag-ready for a Zoom meeting. Kasi kahit meeting yan sa Zoom, kailangan presentable pa rin. Hindi naman kailangan full pack makeup. Although sana, hopefully, hindi yun ang mangyari. Kasi baka masyado ako mag-enjoy sa pag-makeup ko at kumapal. Ayoko lang mahalata ng mga tao na wala akong tulog. Kagaya nga ng chinika ko sa inyo kanina is hindi talaga ako natulog ngayon kasi gusto kong umayos na yung tulog ko sa dating time slot niya, which is gabi. Ako tulog, umaga ako gising. Pinanood nyo to, malalaman nyo na extended the quarantine sa Metro Manila sa iba't ibang probinsya. Okay, medyo bangangig pa tayo. May bago akong in-incorporate sa aking skincare and yun ay ang bagong invention na kung tawagin ay sunblock. Ito ay ang Koji Sun SPF 50 PA+++. Kahit nasa bahay tayo lumalabas, kailangan pa rin natin ng sunblock kasi sunblock protects you from UVA, yung mga radiation ng lights. Kamusta naman kayo mga ka-quarantine? How are you coping with our situation now? Ako lately, I have been feeling trapped. Parang naka-lockdown. Malamang. Alam mo, feeling na bored ka na. So, ngayon, ang dami kong pimples ngayon dito na self-inflicted. Kasi, pati pores ko ngayon ay pinagtitripan ko. Okay. So, ang aking lashes ay Care of Me Lounge. Ito ay running 2 months na. Pero in fairness, sa kanya, talaga hindi siya bumibitaw. Well, actually, bungi-bungi na siya. Pero, I mean, lumalaban siya. Seriously, guys. Hindi ko ma-imagine kung ano yung mga paghihirap na pinagdadaanan ng ating hospital system, mga doktor, mga nurses. And we've lost a lot of good ones. My heart goes out to them. Yung mga tao nagtatrabaho sa mga grocery stores, nagtatrabaho sa mga buildings, mga security guards, yung mga police, yung militar, yung government officials. Ako, sa mga ganitong panahon, one way to really combat despair or yung feeling of uncertainty, just to take part in whatever little way na pwede mong gawin para makatulong is to really be generous, to give portion of what you have to other people, especially yung mga nangangailangan. It's really the perfect time for us to look after each other. Salamat. Balik ka na sa tulog. Salamat. Okay, so yung concealer na uwi sa foundation. Ang ginamit kong foundation ay itong L'Oreal True Match Satin Smooth Liquid Foundation N35. Magpa-powder tayo. Ang powder na gagamitin ko ay dapat ito gagamitin ko, pero magtipid tayo kasi ang mahal yan. Although bigyan sa akin, gusto ko lang din siyang tipirin. Pero gamit tayo ng loose powder. Itong Nichido na Final Powder Creamy Glow, 100 pesos lang to. Super ganda nito. Importante talaga is yung kilay kasi kilay is the one that frames your face. Kakainis. So parang merong bald spot yung kilay ko. Pero bago tayo magkilay, magpa-blush on muna tayo. Ang gagamitin ko ay itong Sunkissed. Gusto ko itong Sunkissed kasi parang nakabuhay siya ng mukha na parang had 24 hours of sleep. So I like this. Lip gloss. By the way, I have with me my Dalgona coffee, care of Geraldine. Thank you so much, Geraldine. And I have sandwich. Kasi bago mag-coffee, kailangan may laman ng tiyan. Kasi pag wala, lalo na acidic ako. Hey, this is not a meeting. This is a seminar
or webinar which will teach us kung paano namin gagawin yung virtual tour ng mga clients namin. Kasi nga, we cannot perform actual viewing or even after the quarantine. I'm pretty sure ang mga tao medyo reluctant sila makipag-meet sa'yo. So, we have to evolve. FS eyebrow powder. Gusto ko to. Ginagawa ko sa brow ko is gusto ko yung gradient effect na lighter dito and then darker on the edges. So, ang ginagamit ko sa lighter is ito. And then, I mix this. So, basically, I will just fill up. Perfect. Ang hirap talagang perfect yan ng kilay. Use this Lancome. So, I like the color kasi everyday wear siya to look like parang glowing. Naks, glowing. Kung ano nang pinagsasabi, no? Lahat naman to mag-glow ka eh. Pero gusto ko lang mag-stick sa mga rose tone. Naks. So, gagamitin ko yung blush on. I wanna step up my Zoom game. Kasi ito na yung pinaka-taste of work. Alam mo yun, sabik na ako sa work. And I'm sure a lot of you girls, guys, can relate. So, I wanna like bring everything I've got. Gusto ko to kasi medyo glittery siya. Nag-focus ako sa gitna. Hindi makukompleto ang ating Zoom meeting kung walang highlighter. Nice. Para pag tumama ang ilaw, masilaw silang lahat. At hindi nila mahalatang natutulog ako. Kaya daanin natin sa mock-up para hindi halatang puyat. Okay, eto na. Tinatawagan na ako. Okay guys, magsusuot na ako ng aking yellow t-shirt. Yung shirt namin sa company. And balikan ko kayo. Ligo ako kagabi guys. Okay? So, ang gagawin ko sa buhok ko is wait, first of all, magbibis muna ako. Balikan ko kayo, okay? Ay, wala pa pala tayong lipstick. Ang lipstick na gagamitin natin ay Come Santa Claus. Right. Orange tone. Yun ang aking Zoom makeup tutorial. Hindi siya tutorial. Get ready with me. Wanting chikahan, ganyan. Keep in touch with you guys. I still have 1 minute. Sakto, 10 o'clock. Oh, 10 o'clock na. Okay, hikaw. Yes. Kanya-kanyang trip. Gusto mo maghikaw? Gusto mo mag-ayos? I mean, I think for me, it's better to lean more on the effort alone. Presentable. I mean. Alright, girls. So, that's it. So, now I'm just gonna have my breakfast. This is cheese and merong pepperoni and then my dalgona coffee. I wish you all good health and continued sanity and lahat ng pwede nyo gawin na hindi kayo nakakatapak sa ibang tao na productive or for your delight like TikTok o ano man yan, YouTube, and create something, do something. Like, now is the time to really tap on those talents and those skills na natutulog, na stagna. So, now is the perfect time. So, kain na muna tayo. At, and by the way, yung nasa likod ko, that's my daughter, Kayla. Huwag kayo magulat. Natutulog siya. Kaya medyo bumubulong din ako kasi ayoko siya magising. Hello, good morning sa inyong lahat, mga ka-quarantine.